Wow! Oh, tuwak, ma'am. At ayan. Good morning! Good morning! Good morning, Tin! Kumukuha siya ng tira ng lechon. Dito na namin linagay sa eski kasi hindi kasya sa ref. Ayan, lechon. And eto, tira na lobster. Seafood to. Kasi dito may ice. Okay, ayan, kumuha siya ng tirang lobster. May ano, ano yan? Ano yan? Abdo ata yan. Abdo, okay. Siyempre, para ma-birth tayo. Okay, Coke? Ay, ang lamig. Ikaw din, Coke? Okay. Kaya kaming breakfast and lunch na to, guys. Ano pa lang, 10? And si Jan, kararating lang, nag-fishing siya kanina. And kumain siya ng salad. Ha? Yeah. Oo, si Tsak, kumain siyang dalawang balik siya nito, tsaka dalawang balik na fried rice. Pero hindi niya na naubos. And si Hunter, hey, how's your camping last night? Good. Like wet. You're wet? Why? I was on the side. But it didn't rain. Yes, it did. No, it didn't. It's just the mist from last night, maybe. Tingnan niyo yung kanilang, ano, yung kanilang, nag-camping sila kagabi, diba? Ang tagal nilang natulog. Naririnig namin sila. Tawa lang sila ng tawa. Tapos si Jan, inon niya lang yung ilaw dito kasi para maliwanag sa kanila. Hindi sila magugutom kasi chinek ko to kanina. Tingnan niyo, dito sila natulog, diba? Ayan, guys, ang kanilang pagkain. Tapos may coke pa dito. Ayan, may coke. Ayan. Tapos, ayan yung medyas nila. And may water, may bikat yung binili ko sa Asian store. And ito yung lamp ni Holly. Nakalagay yan dyan, oh. So, yan yung kanilang camping. O, diba? Sobrang nag-enjoy sila. And then, pinatay ni Jan yung ilaw nung ano na siya, pumasok ba? Nag-fishing. Oh, you're eating now. Okay. Kumakain din si Kuya ng fried rice. Now. What? Don't fried rice now. Gusto niya yung fried rice ko. What? Okay. Ano, bring that to Auntie Mel's. Kasi pupunta kami sa sa bay. Kasi magka-camping si Mel, dadalhin niya yung caravan. So mamaya pupunta tayo doon. And eto pala yung aming kakainin. Mga tira-tira, leftover. Ayan yung pansit ni Ma'am, fried rice ni Ma'am. Tapos eto yung tirang chicken curry. Tapos andun na. Iniinit niya na pati yung lechon. Wala siyang choice, oh. Just like yours. That one is alright too, Kuya. Gusto niya kasi mag-garlic. But I don't, yeah. Ayaw niya kasi may piece. Egg. Yeah, ayaw niya ng egg, tsaka peas. Si Sak naman, etong gusto niyang fried rice, ganyan, yung may veggies, tsaka eggs. Pardon? I just like it with garlic. Oh, gusto niya garlic fried rice lang talaga. Yes? Nagluto siyang fried rice, guys. Oh, kasi si Kuya yung fried rice na kay Ma'am, inubos ni Kuya. Tinabi lang ni Kuya. Hindi naman inubos. Tinabi niya lang yung mga, ayan, yung peas tsaka eggs. So, nawala na siya ng fried rice. So, nagluto siya. Ito yung kay Kuya, oh. Tinatanggal niya yung peas. Kainin niya yung ano yan? Apdo? Laman ng Laman loob ng baboy. So, kain na kami, guys. suka. Ayan, oh. Apdo? Anong apdo? Kidney? Hindi ko alam, basta. Basta laman loob. Masarap? Sarap daw. Kain kami, guys. Ayan na. Kaluto na ng fried rice. Tapos na kami kumain. Ayan yung mga bata. Andito sila sa labas kasi si Jan natutulog. Nagnanap ba? Kasi alas 2:30 kanina madaling araw siya nag-work. And ayan si... Shh! Be quiet, huh? It's alright. Yeah, because we have lots of ice there. Dito muna sila sa labas. And ayun. Huh? Painom-inom lang sila ng juice.
Kanina sila nag-water gun. Pero hindi ko kinunan kasi naka-underwear lang sila, guys. Baka monitor ni YouTube. And yung isa, gusto niya siyang magsuot. Pardon? What's that? What's that? You want that? No. Magugas muna ako. Okay. Tita Kristen, say thank you to Tita Kristen. Okay. Ayan, kakain naman siya. Tapos ko lang maghugas. Kakain na naman siya. How much Huh? spoon, please? Please. What? I want a spoon, please. Kain na naman siya. Pumasok na sila kasi gising na si John. Gising na si John. Dito sila, oh. Inaano ni John yung mga regalong nakuha nila sa family. Binubuksan na nila. Baba, what are you doing, Baba? Okay. After ni Jan na, buksan yung mga regalo ng mga bata. Dito naman siya, oh. Nilinis niya yung ano, kasi diba magba-barbecue kami doon sa bay. Ayan, nilinis ni Jan, kinuskus niya. Kasi dadalhin niya to doon sa ano, doon nga sa lot ni Dad. Nagre-ready na si Zach, oh. Ready na siya pumunta sa bay. For a week. Nagpapak na rin si Holly ng damit niya. Baba! Why too many? You're just gonna sleep one night there, Baba? No, I don't. Yes! Tingnan mo yung damit na dadalhin niya, oh. Just in case. Anong just in case? Just in case. No. I'll pack your things, okay? Okay? Sabi ni Jan, nagbabalot daw si Holly ng for 1 week na damit. Okay, put it back. Mommy will do it. I'm gonna put on my clothes. Mauna na sila and sunod kami ni Tin. Mommy, I hope you love me. Of course I do love you. Mommy, you coming? I love you. Huh? Yeah, later. Going back. Are you gonna come with mommy's, Baba? Yeah, come with mommy. Yeah, no room because... Give me sandals. Okay, get your son. See you. I have a backpack. Are you gonna miss me? Hey, guys. Nakaligo na pala ako. And yung mga bata, nauna na doon. Drinafop na ni Jan. Tapos bumalik ulit si Jan para kun ang mga yan, scooters, bikes. So, yan. Ako kasi naglalaba pa ako. Hintayin ko muna yung mga nilabhan ko. Tapos isasampay. Tapos sunod kami ni Tin. Ayan yung bagong bike ni Holly. Okay, see you, Han. Love you. Pagod na to. See you. Sarap ng buhay natin. Magsalad muna kami habang hinihintay ko yung washing na matapos. Sarap ng buhay ng friend ko. Mauubos yan. Siya lang ang kumakain ng salad. Drink pa ako. Oh, may drink pa siya, oh. Tapos, eto, ngayon pa lang ako kakain. Kahapon hindi ako nakakain ng salad. Di ba nakita niyo to nung ginawa ko? Nagdala rin pala si Mom ng konti. Pero the rest, siya ng salary. Yung kay Jen nandun pa eh. Sarap. Nanonood siya ng vlog ni... Kanina vlog pinapanood mo? Kay Tetay. Kay Tetay. Ayun, nakasampay na ako, guys. And si T, naghanap ng aming dadalhin na iinumin. Ayun sa mga bata. I think meron naman dun sa mga bata. Pero just in case lang. Sige. Tapos anong meron pa dyan? Yung seafoods. Ito. Yung seafoods pala na. Lobster, tapos yung malalaking prawns. Hindi nga yan malamig. Ay, dito ba ito malamig? Lagay mo muna yan dyan. Hindi ka akala ko alcohol lang dadalhin mo. Cruiser. Okay. Ayan. Doon. Yung champagne, hindi pa rin nainom. Dalhin lang natin. Hindi sila umiinom nga sila. Ano sila, diba? Mga Jim Beam. Ay, wow, dala siya. Bea. Tapos, Inom ka isa. Oo. Iyan o sa'yo. No, try kong iba. Ano yan? Ano to? Guava. Oh, ito na lang guava. Just in case. Parang si Oli. Just in case, mama. Si Oli. Mga cook sa bata. Okay. Wag na sila mag-cook. Mayroon, Ay, meron. for sure, mayroon dun si Mel. Wag nang cook kasi. Okay na to. Okay na? Alright. Tara. Tapos, oras is 4:12. 4:12 na. Hapon. Ang init, pero mamaya malamig dun
sa bay. Seafront kasi yun. Tingnan mo, naka-ano ko na. Naka-jacket siya, ang init. Nakabukas yung pintuan, yung bintana kasi ang init sa kayo. Pero tingnan mo siya, naka-jacket. Hi! Are you cold? Are you cold? Medyo malamig kasi yung hangin dito. Di ba Forever. Dito sila guys. Ayan sila, naglalaro ng footy. Nakalimutan ni Jen, dinala niya yung cricket. Pero nakalimutan niya naman yung bola ng cricket. Okay, kamantin, kunin namin yung kanyang upuan. May upuan siya sa car para makaupo kami. Huli na kami ni Jen dumating. Girl Scout to Nasa car niya lahat. The chairs, love. Tusan natin siya. Yeah. Yes. Thank you, Zach. Okay, let's go. Oh, it's Bill. Where? No, look at that. Diba may upuan tayo, Tinalian ko lang si Oli ng buhok. Tingnan mo siya, nakakalahati na siya ng vodka cruiser. Ako hindi ko pa naiinom. Hinihintay pa namin si Ma'am. Pero kanina doon, nandito na si Ma'am tsaka si Dad. Nagnap lang daw si Dad, tapos nagluto si Ma'am ng siguro fried rice. Yung tent ng mga bata, hindi pa ata nakaset up. Doon sila, naglalaro. Meron tayo nito, Mix, hindi ko alam, chips na iba-iba. May peanuts, may peas. Yung para sa atin na, ano ba yung dingdong, no? Parang dingdong sa kanila to. Pero masarap, no? Maanghang-anghang. May dala akong chips na ang flavor niya ay pie and sauce. How is it, Ham? Normal. Naghanap siyang normal pa, yung totoo. Ayaw nila. Let me try, Ham. Yung Thins, ang brand. Is it good? You like it? You like it, Ham? You like it? No? Try Thin. Can't bet the old saying it. Sarap, ha? I like it. Well, here, have it. Sarap, diba? Aye, Ano, ayaw nyo? Hindi naman kasi ako kumakain ng pie, yung ano. Pero ito gusto ko. Sarap, diba? And sauce. Yan guys, Baba! Good kick, TJ. Good mark. Love you. When you go up, grab it, mate. Grab it. Grab it. Wanna try? Grab it. Try it. You don't You just haven't. go like this and just let it hit your hands. You got to grab it. Take them. Tastes good? No, I want my dad to try. Okay, go get it. Dad. Pipatry niya sa dad niya. Andun sila. Ito pala yung caravan ni Mel and may tent doon. Kasi matutulog dun si... Talana, are you gonna sleep here? The tent. In the tent. How is it? Try. Ano? You like it, Das? Not really? Like... Nah, you don't like it. But do you eat pies and so? Kinuha na ni Holly, nakipag-exchange na siya sa ano niya. Baba, that's mine. Nakipag-swap na siya sa akin. Oh, bigyan niyo na lang ako. Yung Papa Balls na Smiths, eto na Diyan niya na nilagay. That's yours, Baba. That's yours. You like that better? But Dads don't like it. Yung mga boys, busy sila doon guys. Naglalaro lang sila ng footy. Nagutom na yung mga boys, Doon na sila. Pinagpiyasanan nila yung lollies. Is that lollies, Zach? Chocolate? That's right. Got a lot. Ando na sila, ma'am. Kararating lang nila. Nagluto pa kasi si ma'am. Uy, nawawala yung yung boss. Uminom pala ako guys na Come here, Kurt, please. Nag-start to nung nung Come here. Sunday ba, Monday. Uminom na ako ng yung Here, come here. binigyan ako ni Jan ng sa flu. Pero hindi naman siya flu. Nahawa lang ako kay Holly. Ngayon, kagabi sobrang sobrang sakit sa
sa ano ba sa ulo dito. Pero ngayon, parang ano pa rin nga ako, parang ano ba yung sa atin, parang pungag sa Bicol ang tawag sa amin. Go, Tito Jan! Oh, come on. This side. This is a go. This side. I need purple. Yeah, that's TJ's football. Okay, Thomas. Yung mga boys, ayan. I-ready na nila yung tent. Hoy, Baba, come here! Rylan, come here! Where's my kiss? Kiss me on the cheeks. Ooh. High five. High five for boys. High five. How about Tita Cho? Here. Oh, hello, Kiss, Holly. kiss. Come How on. you going? Not on my lips this time. Me too. I kiss you. Mwah. Cute ni Rylan. So your sleep bag, we're sleeping in nothing. Nagbabike na sila. Zachary. Sak, put your sleeping bag. Are you done, yeah? Okay. Si Auntie Tulana yung nag-set up ng tent nila. Ayan, dito sila matutulog ngayong gabi. Kagabi doon sa bahay, ngayon dito naman. And eto kila Tulana, and Dustin and Blue Eyes. Hindi na pala siya Blue Eyes. Ayan, may airbed sila, oh. Oh, nice. So, dito sila matutulog. May sala-sala, oh. How many days are you gonna sleep here, Talana? Not sure. It depends. Oh, So maybe only 1 or 2. windy raw tomorrow. Thanks, Auntie Talana. Wow. They're ready. They had fun last night. Tingnan nyo sila, oh. May ano kasi dito, may butas. Huli ayusin natin to. Okay. Umiikot sila doon. Tapos balik ulit. Where are you sleeping, Baba? Inside the... Oh, careful! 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 Lamig na. Hindi ako nagdala ng jacket. Tingnan natin dito sa car ni Tin. Kasi may mga damit siya dito sa car eh. Careful! Etong binigay niya sa akin, oh. Yung ano ni Dion. Iano ko lang ba sa sa arms. Kasi malamig. Ganito lang. Hindi ko naman siya isusot. Ganito ko lang siya. Ay! Careful na! Oh my God. Ay, shit. Ay, bahala kayo dyan. Oh! Kuya, where's your shoes? Oh my God. Mukha ni Sak nakatawa. Si Sak mag-isa. Dito, 3. Kawawa naman si Sak. Kasi mag-kick siya ang ano. Lakas. Careful. Oh. Ano si Sak? Mag-isa lang siya, oh. Wow! Oh my God. Oh, Zaki. Hala ka, Sak. Nakapunta ka. Nakapunta dun sa fence. Nandun sa kabilang bahay. Careful, careful. Hala, mga hoy, careful. What is that? It's not great, I don't think. Go, sa. Bird's head. Bird. Lamb or a Mutton. sheep or something. Mutton bird. Hunter! Get Careful, down! careful. That's the wrong yellow. Careful, ha. Careful. Pako. Sak, be careful. Si Sak na talaga. Well, yeah, what? No. There's one the ano. Tingnan yung pako, honey. Wait. Where's the ball? Tingnan yung pako, oh. No, no. Oh, Hunter, you're up. You better look at that. Don't go here, boys. Kasi ang... Give it in. Give it in. So, magluluto na yata ng barbecue. That's because it's like concrete, right? Yeah, we've seen that. Yeah. Hopefully, because usually quite Ah! Chine-check niya yung food. I'm if Melissa got no. What's this? Broccoli, cauliflower, fried rice, salad, watermelon,
And nag-fried rice ulit si ma'am, oh. And barbecue. Wala pa. Mamaya pa yung barbecue. And pinapump ni Dash yung bed ni Rylan. Ito yung Paw Patrol. Yung gift yan sa kanya kahapon ng family. Ayan. Ready bed. Doon na si Jan. Oh, nakikipaglaro na siya sa mga bata. Yung mga bata against Jan. Versus Jan pala. No, it's not. It can't touch. Touch! Ay! Ayaw, magpatala. Si Talana yung nag-referee. What do you think is that, Talana? Cubby house? You think so? Meron kasing mga kahoy-kahoy doon, oh. Good. Baka gagawa siya ng cubby house yung neighbor. Ayan na siya. Oh, Mushi sleep? Oh, Mushi. Kaya pa hindi ko nakikita kasi nakatulog si Mushi. You like your bike? Who gave you that? Father Christmas. That's right. Cookie. I didn't hear him on the roof. You didn't hear him on the roof. He's like, Yes, sneaking. Father Christmas? Yeah. Oh, yeah. it happened to Peppa Pig. Ah, And he goes say Father Christmas. he did see Father Christmas. Silly Peppa Pig. Tingnan niya si Holly, ha. Gabaw, eh, tingnan mo. Bibuelo siya. Oh. Careful, Baba. Oh my God. And then where are you going? Okay. What? Okay, I'll watch you. What's it meant to be doing? Wow, one hand? Wow. You can ride one hand now, Baba? Tapos ikot siya dito. Kanina pa siya paikot-ikot dito, tapos lalabas siya doon. Good job, Baba. Wait for mommy. Okay. Careful. Wow, wow. One hand. Yabang niya na, oh. Okay, go. Good. Good job. I got a slide. Alright, it's alright. Thank you, Baba. Where are you going now? Pa siya ng pagkain niya. What's that? Coconut ball? Wala nang laman, oh. Kunti na lang, naubos na, oh. Ito yung masarap, yung parang ano sa atin, I got peanuts at home. ding dong. Sarap siya. Medyo maanghang, konti. Tapos na sila mag-kick ng footy. Ayun na naman sila, oh. Bike naman sila. Wala silang kapaguran. Oh, just be careful, ah. Just be careful, Kuya. The tent there, ha? Mag-start na siya mag-barbecue. I've got that. I just need a knife. That's all. I've got. Siya na naman ang ano dito nakatoka, guys. Kahapon, lechon. What did you say, Han? You never what? Never stop daw siya. Kasi siya yung nagluluto ng barbecue. Ayan, sausages. And marami pa. Marami pang iba-ibang meat. Get it all over these shorts. Yeah. I know. Kanina, lininis niya yan. Nalagyan ng oil yung kanyang shorts. Sana matanggal yun. Binabad ko na. What's that, honey? Is that beef? Chicken. Chicken. Chicken kebab. Yeah, that's for mum. Ah, for mom. How about this one? This is beef. Kasi si ma'am, hindi po kumakain si ma'am ng beef at saka si Talana. That's it. This is steak, I think. Phone first bago to. Is there any bread in that bag? Bread? I'll check. No, don't like. No, thank you. Chicken. Ayan, luto na siya, oh.
You forgot the... Oh, you gotta go back home. Yeah, it's cooked. It's cooked. Yeah, it's cooked. Yeah, eat it, Han. It's cooked. So, yan na. Luto na siya. Nag-delete akong ibang ano. Nag-delete ako kasi na-full na yung ating SD card. Dito na yung mga bata, oh. Humingi na sila ng sausage. Yan. Para sa ano to? Sa burger. Burgers. Ah. Don't waste it, okay? Okay. Yeah, honey. So, ayan na yung steak. Malapit na silang matapos. Punta na siya sa daddy niya. Kuha rin siya ng sausage. Careful! And meron ding chicken burgers. What do you want, Baba? You want me to cut it? Okay. That's the door. Yes. Where's the spoon? You don't have a spoon here, Baba. There's only fork and knife. You can scoop it with like this. Okay. How is it? Good? What are you having, Kuya? Chicken barbecue. Did you get sausage, Kuya? Yeah. Chicken kebab. You want some chicken kebab? No, thank you. Okay. Here, Dion. Be careful of the one hand. Say thank you. How is it, Papa? Uy. Sarap. How is it? Good. Where's this boy? He already trying to sleep. Naglagay si Ma'am ng ano dito, lechon. Ayan. Paubos na yung barbecue, guys. Yung mga bata pa lang ang kumakain. Grabe yung mga bata. As in. Si Kuya, kay Kuya pa lang. Nakailang balik na si Kuya. I don't have to. Hala, ang dami. Grabe na silang kumain. Zach already get me another kebab, please. Okay. Already. Oh my God, pangatlo na to ni Kuya. Kuya, is this your third? Yeah. Oh my God. And how many sausages? How many sausage you have? Two? My goodness. Ang laki mo na talagang bata. Kain na siya, maubusan na siya ng sausage. Nalobat ako. Kain na siya, oh. Kasi, mauubos na yung sausages, oh. Yan na lang natira, oh. Yan na lang natira sa sausages, tapos yung burger. Madaming, madaming kebab. Gusto niya pa naman sausage. Yeah. Naglabas ulit si Mel ng sausages. Kasi, paubos na talaga yung sausages. Wala pa sa adult. Mga bata pa lang kumain. Nandun na si Jan, oh. Kumakain na siya. Nakalimutan natin yung ating lobster, tsaka yung prawns, yung tira kahapon. Nandito, oh. Here! Where we gonna put this, Mel? Here? Punitin na lang. Punitin na lang natin. Kailang punta naman ako sa Mount Lucas. Ayan, ah. Ito yung prawns. Oh, ang lalaki pa naman. Ayan. May suka ako dun, ma'am. Gusto mo? Eto sa akin. Ito yung kainin. Nandun, kunin ko. Kunin natin yung suka. Meron tayong suka dito. Ito ba? Yung Pinoy spice. Here, Dad. Gustong-gusto ni Dad itong, etong suka. Oh, magpapabalat na siya ng giatay daw. Nagpapabalat na si Dad. Ayun, giatay. Anong giatay? Ewan. Diba ang laki? Laki. Yeah. I never seen, Jan, where did you get this? You're done? Okay. This is a new one? So how many kebabs you have? Third. Oh, this is the one I gave you. Yeah. You're the bestest one. Hey, dear.
Hindi pala siya, cauliflower, potato. Potato. Oo. I'm looking at a face I don't recognize today myself. This is Santa. Stop here. Santa, can you please stop here? We've been really, really good all year. We've got milk and cookies, your favourite treat. They're sitting ready for you to eat. Guys, did you like the story? Did you, Holly? Yeah! Did you do that? Yeah?